Oo. Ah,
Oo, saka ano,
mag-range ng serving. Wala na tayong pasta. Meron. Bumili ka. No, dyan. No. Meron. Nakikita ko yung phone sa screen. Saan? Ilaw ko. Yung phone ko sa screen. Dito ko. Kita mo? Ah, maling mo. Ayan, hindi na nakita. Nagre-reklamo si Sir. Kainin mo na ba siya? Sige. Ang tagal bumili.
Ay, NC pa. Required na may ano, type. Oh, Ilang percent? wala. Paano pag wala kang pambigay? Hingian ka pa rin nila? Oh, Hindi ka exempted? Ganun? oh, oh. Ang pagi na. Kalimutan ko yung password.
Kanta tayo. Halika na, sa table na tayo. Sige.